Magandang umaga mga kaibigan It's still 3.30 sa madaling araw dito sa Pinas uh, Alas dos pa lang kagising na ko uh, Kulang na naman sa tulog Bakit? Uh, hindi ako pinapatulog ng konsensya ko? Ah uh, Dalawa lang yan, kung hindi ka patulogin ng konsensya mo, either may nagawang kasalanan, or may sinasabi ang Diyos na dapat mong gawin ka agad. Okay, ang aking kaso is, mayroong conviction ng Panginoon na dapat kong gawin ka agad. Kaya, hindi niya ako patulogin hanggat hindi ko gagawin. Okay, ipakita ko sa inyo mga pictures na kalunos-lunos na kalagayan ng mga estudyanteng katutubo dito sa Quezon, Bukidnon na kailangan nating tulungan. Okay? So tingnan natin itong mga pictures na ito. Ito po ang eskwelahan ng Sulads Comprehensive High School. Uh, sa bulubunduking bahagi ng Quezon, Bukidnon. Uh, malamig na lugar ito. It's 1,200 meters above sea level. Uh, mas mataas pa kaysa Baguio City. So, malamig. Okay, yan ang mga estudyante. Ito, close up. Itong mga estudyante, numbering, uh, as of now, ang enrolled is 160 students but more are coming. Lahat ito mga katutubo, kaya nga Comprehensive High School for Lumads. Galing sila sa iba't ibang mga tribo sa Mindanao, including Palawan. Okay. Ang ibang estudyante ito, ibang estudyante, mga ano tawag runaway bride and groom. Uh, nalaman ko, ang tungkol sa eskwilang ito dahil sa feature ng GMA7, uh, gifeature nila yung mga kabataan na pinipilit na paasawahin o forced marriage ng mga parents. Eh, ayaw ng mga bata na mag-asawa ng maaga. Kaya lumalayas sila sa kanilang village at dito ang takbuhan nila itong school na ito kasi gusto nilang mag-aral. Okay? So, one of these days, interbihin ko yung mga runaway bride and groom. Uh, sa kultura ng tribo, lalo na yung manubo, Meron tinatawag na, I think, bula. Once nga nag, uh, kasundo ang mga parents na mag-asawa yung mga anak nila at ang isang family hindi tutupad sa kasunduan, mauwi yan sa clan war or tribal war. Uh, matindi, ang kulturang ito, bula yung forced marriage. Okay, so... Nandito ang mga estudyante, a uh, private school pala ito. Uh, ang sustento lang nito is uh, ano, e, donations ng mga individuals and different groups. Okay. Ang nakantig sa aking damdamin dalawa, yung kanilang pagkain at ang kanilang tirahan. Uh, unahin natin ang kanilang tirahan. Yan o. Ang lamig na lugar. Uh, tapos ganyan ang tirahan mo. Anong mangyari sa iyo sa kalagitnaan ng malamig na gabi o kaya yung umuulan? Maulan ang lugar na ito dahil mm, nasa forested area na sila. Sabi Next. Yan. Yan sila nakatira. Ang mga estudyante. Okay. Yan o. Ito. Wala nang nakatira dito. Okay. Wala no. Sira na ang ano. Hmm. Mas malaki pa ang. Mas maganda pa ang mga CR natin. So. Paano ka naman makatulog? Ako ha. Paano ako makatulog? Nandito ako sa isang uh, comfortable house. Tapos, mayroong mga kapwa nating tao, Pilipino, na ganito ang tulugan sa isang napakalamig na lugar. <coughs> Yan. Hmm. Mga trapal lang. Hmm. yun, may estudyante sa loob wala pang kuryente paano sila makapag-aral sa gabi so, ito yung mga bahay nila okay, ito na yung farming, okay uh, so, i-discuss ko ano yung ginawa natin para masimulan ka agad ang pagpatayo ng mas magandang cottages. At yung isa pang problema nila yung pagkain. Ah, uh, maraming estudyante na hindi makasustain, uh, hindi makapagtagal dahil wala silang pagkain eh. Okay, i-discuss ko yung housing and uh, food production program natin sa eskwelahan ito. So, Mag-chaan na tayo, ito yung una kong iniinom sa umaga, chaan bago yung dark chocolate Okay, love your God and love your fellow men Th These are the two greatest commandments So, itong uh, action natin, pagtulong sa mga estudyante sa Sulads Comprehensive High School for the Lumads, Nagpadala na tayo initial fund 60,000 pesos. Uh, Doon ko ipinadala sa principal sa eskwilahan. Okay. Itong 60,000 part of this earnings po ng ating YouTube and donation ng mga subscribers. Sample. Si Madam Teresa Tanyag, uh, nasa US ito, but kababayan ko sa La Union. Salamat Ma'am Teresa at ang kanyang kapatid nagpadala ng 30,000 pesos. Uh, Ruth Victory uh, London, aga dito sa bukid nun, but nakatira sa US, nagpadala rin ng 15,000 pesos. Sino pa? Uh, then yung sweldo natin sa YouTube, initial lang ito. Una is, kailangan magpatayo kaagad ng cottages ng mga estudyante. Okay. Uh, walang problema sa kahoy dahil nasa forested. Nagpaalam lang tayo sa DENR. Ay, okay? dapat respeto natin ano. So ang DENR pumayag magputol tayo ng dalawang puno ng lawaan yung matatanda na. Kasi kung tumatanda na ang kahoy, nabubulok na rin. Kaya pumayag ang dinar. In exchange, for every puno na putulin natin, magtanim ng sampung uh, seedlings ng lawaan. Oh, madali lang 'yon. Okay. So, initial lang 'yon dalawa. Ang target natin initial is seven cottages. Ang bawat uh, cottage maka-accommodate ng anim na estudyante. Initial lang 'yan. So, na may pundo na nakabili na, na ng pako, may yero na na akyat doon. Ano pa? Uh, ano, then ng uh, labor, mga estudyante at mga parents, yung mga malalapit na parents yon, bayanihan. Okay? So, yun po ang ating housing. Next, yung pagkain. Uh, ulitin ko ang mga estudyante galing sa iba't ibang lugar sa Mindanao. Magdala ng pagkain ngayon, nag-report dahil opening na eh. Ang pagkain nilang dala-dala, good for two weeks to one month. After that period, wala nang makain. So, anong mangyari? Either padala ulit ang mga parents o kung walang maipadala, usually titigil na estudyante, babalik na sa kanilang lugar. So, something must be done para masustain ang pagkain. Okay. Sa sa lugar na 'yon, ano? Maluwag ang ilang eriyang maraming matatamnan. Tapos, Marami silang labor, 160 students, baka abot pa ng 200 ito. Oh, may 200 labor force ka, may lupang matamnan, maganda ang klima, ang kulang na lang is yung technology and then yung kaalaman para magtanim. Okay? So wala silang agriculturist. Somebody has to volunteer to guide them how to plant. Okay? Eh ako, agriculture graduate po ako. Agricultural education. And farmer by experience, by heart. O, ako na, nag-volunteer ako as their consultant on food production. Nagsimula na kami, mag-establish kami ng uh, two model farms, tiguan hektar. Anong itatanim? Tinatawag sa Bisaya, lagutmon mga native crops lang na hindi mo na kailangan ng commercial fertilizer. Oh, anong itatanim? Kamote, uh, Gabi, Lotia or Karlang, uh, balanghoy or Kasaba, and then Saging. Panglima yung Saging. And then later on, susunod na may mag-ano ng mga gulay. Uh, manokan, native manokan And then tilapia, pispan Dahil maraming tubig doon Flowing ang tubig Yun po, ang ating gagawin So unahin lang muna yung planting of root crops Lalo na yung kamote Kasi okay, si Madam uh, Teresa Tanyag at ang kapatid niya Yung 30,000 na uh, pinadala sa food production nito uh, Dalawang ektarya ng uh, root crops And then pag na-develop itong 2 hectares na root crop, saka kami mag-expand siguro mga we need 10 hectares na matamnan to feed 200 students in one year. Okay? And then excited na ako dahil uh, may existing fish pond na sila doon kaya lang ka ang laman. Okay? So i-improve nila natin yung fish pond tilapia hito and then manukan yung uh, native na manok. Yun po ang ating gagawin doon sa Sulads Comprehensive High School for Dilumads. Para itong mga katutubong estudyante, may pagkakataon din na umangat sa boy mag-aral. Umiiwas sila sa kanilang kultura na early marriage, forced marriage. E pagdating sa school, hindi makapagtagal dahil walang pagkain. Kaya again, salamat sa ating partnership, yung Madam Teresa Tanya, Growth Victory London, and then kayo mga no skipping of ads or AWS subscribers Okay, makapadatala. makapadala. Plus of course ang aking company, yung Unifruity Tropical Philippines Incorporated na kung saan ako nagtatrabaho as security consultant. Kasama rin natin ito ang kumpanyang ito nagbibigay din ng tulong para sa katutubo. It's a joint project. Okay ba? So, may sana makatulog na ako ng mahimbing.